Yes, sana all. Wala ba kayong makakawin Hi, yan? ano kayo kamay? Dapat wala mo pa yan. Susunod, isa. Dire. Live na, tawag na ba yun? Hello guys, birthday sa akong apo karon. Kaganda ni kay Lagmay. Asa naman ang kamay, hindi mo kanta. Birthday sa akong apo karon. 20 na. Wa pa mabuhay isa. Isa ka pa dito, palitonon pa kay sayo pagpalit. Dito sa paket. It's just like
Ibabaw. Wala. Ay, hindi na pwede sa mga nang mahumanda yun. Magbutang maganda. Ibabaw. Okay, mag-isro. Ay, okay kayo. Ano lahit na ko dito? Kasi, Sige na, sige na. Sige na, okay lang. Ay, problema kaya. Amin mo, kamo. Sige sa mga. Sige sa Sige, mga. Marlene. Sige lang. Lang kami, ko. Lahit akong asawa. Sa dalawa kong bala, okay na, dalawa. Ako, Makita daw ko nung ko. Yeah. Ano ito? Lato dia nga maka-celebrate ka guys. Hindi ko maroon. Nakuko sa kakaroon kay anak na ka. Nakuko na siya. Nakuko magulong. Tapos ito ay hello mo, hello. Ang family. Sita naman. Ini kantang. Ipa. Ang katong ba? Hindi lang may anak na na itong galapyan niya sa kabangan. Mo ba? I-upload na ako niyo.